see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Hi guys, good morning. It's Saturday, my netball game and Kuzak's footy game. My mum is driving, my dad's the passenger. Yeah, because we pick up Daddy from the farm. Now we're going to the footy and we'll see you there. By the way guys, we're versing rope, and last time I versed rope I bet them, so I won. So yeah. Good morning. See ya. I'll see you in a bit. How Dad? Ang ulan na. Kakamadali ko. Nakabag pa tayo. Si Baba. Siya, love you. Ayaw niya dito sa car kasi nasisikapan siya. See ya, love. Love you. Good luck. Hindi ko naman ito mapapanood. Yun si Johnny Boy. Ako maya-maya pa ako alis. Kasi 10 o'clock pa naman yung ano ni Holly. Yung laro niya. 9:35 pa lang naman. Ay, umulan tapos uminit. Sana wag na umulan pag laro ng mga bata para hindi sila basa. At saka ang lamig din. Guys, tapos na yung laro. Hindi tayo nakapag-film kay Holly. But Holly did very well and nanalo sila. Hindi siya best player today pero she did really well. And Zach, kumukuha lang siya ng pagkain, guys. Ngayon siya magdadrive. Done kami ng farm kasi kunin namin yung isang car. Kasi we are going to Adelaide. Masa na si Zach? Like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom. Always in bloom for you. Times I've stranded, a castaway on unknown shore, although a stranger in this continent, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you.
ako nakapag-update sa inyo kasi yung mga bata tulog din, and paggising ni Holly, si Jan, ang lakas ng music, kantahan silang dalawa. So wala. So naka-edit ako. So kaya pala tayo nandito sa Adelaide kasi si Zach, meron siyang rematch bukas. Kung maalala nyo, last year, diba, si Zach, team ng under-12 state team. So ngayon, or bukas, magre-rematch sila kung sino yung napili na team for this year. So yun yung ganap namin today. So naligo lang si Zach, then si Kuya pinick up namin, then diretso agad dito. Tapos si Jan, nakalimutan niya magpalit ng sapatos. Dapat magpapalit siya ng sapatos, nakalimutan niya kasi pagdating namin sa bahay, nauna ako kasi si Jan, dinapot ko pa siya sa farm, may ginawa pa siya sa farm. Inano niya yung pagkain ng mga kabayo, inayos niya lang. Tapos si BJ na yung magpapakain. So inayos niya lang. So nauna kami ni Zach, naligo si Zach, tapos ako nilagay ko na sa labas yung mga dadalhin namin, like yung luggage, and may dala rin ako mga damit kasi yung mga diniclutter kong mga damit ni Holly, meron si Ate Harley, tapos si Ayla, tapos meron din si Indy akong nakuha, tapos Mini influencer, ang cute, tapos mayroong skirt, tapos sa pinsan niya din meron, pero hindi namin dinala kasi hindi ka makapunta doon. So pagpunta na lang nila, pipikapin yung mga damit. So hinati ko sa tatlo kasi tatlong girls, yung pinsan ni Holly. So yeah, mabilisan lang tong trip namin dito. Why is everyone turning near to that? Where? It's fun. Oh, maybe they're going there too, babe. Kanina umulan nung naglaro sila Holly. And update, you won Holly, right? Nasabi ko ba sa inyo? Hindi ko na alam, guys. Hindi ko na alam kung ano na tong vlog natin. Yeah, 17. No, you got 7 goals and 2 goals sa kalaban. I know I could go. Then si Holly naka-goal pero hindi nga tayo nakapag-vlog doon. Kay Zach, meron akong konti pero hindi ko nakunan yung si Zach, naka-kick siyang goal. Kasi first quarter nandun ako kay Holly. So tinanong niya ako kung nakunan ko. Kasi kung wala, kasi nagpunta ako doon third quarter na. And nanalo sila Zach. Hindi naka-score yung Rogue, as in 0. How many points, Zach? What's your score? No. The whole game. 0 to 98 points to 0. Hindi naka-score yung kalaban. Last year magaling sila kaso nga syempre yung ibang ka-team nila na yung medyo malalaki nag-upgrade na, under 17 na. So, si Kuya din wala na rin kila Zach, 'di ba? Yung iba. So ganun, hindi sila naka-score. Naawa din ako kasi sabi ko kahit isa man lang. Kasi parang wala, ang layo ng biyahe tapos walang score. Tapos yung under 17 talo din, tapos yung mga A grade and B grade panalo yung team namin sa Bay. Yung sa Rogue wala. Then tonight may dinner kami. Mag-change sana ako, parang hindi na ako mag-change. May damit akong dala dyan. Parang pagod na ang katawang ko. Tapos nag-edit pa ako, nahilo-hilo pa tayo. Natapos ko yung in-edit ko kasi ang lakas ng music, hindi din ako makapag-vlog. Sabi ko, alright, mag-edit na lang ako. Eto, dito ko kayo pinatong. Yung computer ko, dito ko pinatong. And natapos ko yung edit ko. Nasimulan ko siya mga 1 minute, 2 minutes last night. Then, natapos ko siya. Etong biyahe na, na-upload na, nakagawa ko ng thumbnail. Na-upload na siya. Ngayon, na yun? Naka-public na kanina pa, mga 1 hour naka-public na siya or 30 minutes ago. Tapos yung sun sa harapan namin, so naka-shade ako, tapos minsan kukulimlim, so aalisin ko. So wala, kayo yung mata ko para ng maga na naman. Kaya ang eye bags ko hindi na hindi na siya palaki yung eye bags natin. And may dinner kami. Yun nga, hindi na magpapalit. Ito na yung suit ko sa dinner. 6 o'clock, right? 6:30, honey. Halang ingay pala. Hindi nasara ni Jan. Sana narinig niyo ako ang ingay ng mga sasakyan.
And ito yung first time na travel namin the whole family for this year. Si Zach, this year, ito yung first time niya makapunta ng Adelaide. This year ha, this year. Kasi ako, si Holly, nagbabas kami. Yeah, this is the first time. Yeah. Ko kay Zach, ito yung first time mo this year. Sabi niya, no ma'am, na-confuse. Kasi ang tagal namin hindi na nakakapag Adelaide. Kasi nga, sobrang busy talaga. Lalo na sa mga ganap sa mga bata, like yung mga trainings iba-iba, and yeah, and kaya din dapat ganitong ngayong June na to, nasa ano na sana kami, nasa holiday kami niyan, like caravan life, pero wala kaming caravan life this year, but meron kaming, well, hindi ko pa pwedeng sabihin kasi nga ano namin yun sa mga bata, basta na plano na yun nung ilang buwan na yun na plano na as in na hindi ko kasi pwedeng sabihin kasi ano surprise namin yun sa kanila, but naplano yun months ago na organize na yun, tapos na yun, so hinihintay na lang namin yung date na yun para makaalis. So yun yung surprise namin sa mga bata. Alam nila wala kaming ganap na this year kasi nga sobrang busy. Kay Holly, sa dancing, sa sports ng mga bata, but na-manage namin etong gagawin namin. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers that could be replaced. But I still believe this time we got something, something. With paper weight on the other side, while making plans to live a good life. But something is better than nothing at all. Don't you know? That's what I just said. You need to see it. Come on, Jack. Stop. Look at this part of my back. Might be. Oh, yo! That's what I just said. You need to see it. Come on, Jack. Guys, dito na pala kami magdi-dinner. Ini-help lang ni Zach si Indy. Ayun, ang cute. Ang cute. Ayun si Jan. Nagbihis si Jan ako, hindi na ako nagbihis. Zach! Zach! Ray, do you want to sit next to Mama? Nandito yung table ng 3 kids. Hi! Good job, Arlo. Steak pala si Holly tsaka si Arlo.
kids steak. I didn't know where are we? Where are we, Arlo? Robin Hood. Dong! Ang cute nilang tatlo, oh. Para silang nagdi-date dito. Ayan, dito tayo sa skiwer talaga na na bamboo, na bamboo. Dito na yung akin. Ayan. Rib. Ito yung akin, pork ribs. Ayan naman. Chips. Ayun yung kay John, 600 grams na rib eye. Rib eye din yung kila John. Oh, talaga. Saka kay John, pinakamalaki. I'm alright, thank you. You sure? We're doing one of these. Raz. Yeah, sige. I'll give it. No, thank you. You just got our tea. Thank you, baby. Ang sarap dahil. Sinigyan ako. Ito pala tayong ganap. Kaya pala ang tagal. Tinusok pa to. Tinusok pa siya. Kaya pala ang tagal. Dami preparation. Tinusok pa yan. Ano pa yun? Na kebab. Chicken. Rice din sa'yo, Day? Rice din. Yung table. Ay, oo nga. Daddy. Gusto mo ribs? Ang laki nito, be. Wait. Sarap ng ribs. Kasi kuya, nag-pizza. Kuya! Baby, try mo ito. Thank you. Mesh, you want some? Dapat nito, mashed potato. Pinapalitan ko siya ng rice. Sarap yung sa rice. Kaya lakas. Hindi sana ako mag-vlog. Bukas na lang. Mabaw yung rice. Para ba yun sa atin? Ganda eh. Ano kasi yan? Basta honey. Ang sarap. What do you love? Drink? Gusto niya siguro chips. Chips, be. Here, Be. Oo nga, gusto naghanap siya ng chips. Ayun. Di. Di. Ang iniisip ko, like, 3 skewers na, Can I see what's in your bag? Mom, can I see what's in your bag? Mom, I want to see what's in your bag. Mom, how do you open your bag? Mom, how do you open your bag? It's different, no? Mom, how do you open your bag? ibang lasa. How? Anong difference? Huwag niya magkamay sa ano. Oh, no. Very tight yung ano niya, yung lasa ng chicken. Very tight. What did you get today? Iba yung rice mo. Tapos na kami guys. Ayan yung dalawa. Yeah, ilagay ko na lang. Dalhin ko to. Akin na yung ano mo dahil. Itong epektos ta. Chicken. Wait. Not chicken. It's a lobster, Baba. Not chicken. Okay, see you. Thank you. Bye. Let me see, ate. Yeah.
What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the world.